بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Urian agian koto akiaban tuga tanu siku Allah subhanahu wa ta'ala na siyalawatan tanu so Pangulo tanu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisampayakan rakano agian koto wa sela-sela na hormat wa agama tanu agama Islam agian koto salam diurugakan apangan ni si Allah sa pemanginakan si Allah agian kaya kia pakat talimu matano sa iman ko na dir kita nun dilunganan Allah so balasyan amapya si sagian kaya dunia na ayamala na matalimu matano pansi ko kapakat talimu matano si salungan hari kiamat. Oriano to na yang kai akia masa ini rakan si sagyang kai kagagawi iman to na tiga kano to di si makataliho masabot sa gimo to dita to makokondisyon so ginawa ko na tiga kano to pag-excuse ako sa gingay pagariakan na alim na natingin natin apya may tubo na makapya ka sa kuwan mga ito at tuto sabapro na uwad na itaw pekar katano Allah na panutulun tano sa sagil kaya mapya ang kagagawi yun nga kaya sagod kita na wag yung kaya Ramadan na kaya masaan tano saya so timberang ang mga guru tano amian dirugudirang sir kita no agyang kaya agama tano na espesyal agyang kaya Ramadan na benda da penakatawanakan pagusay nakan rekano si imanto abadi masusun agyang kotay amananyan na miyaw sa agyang kota mga pagaritan agi kargenang kaya katagusaurian wanaw gait na salusaun tano agyang koto miya nga usayran na samaray sa tano kakalo-kalo na liupang si sagyang koto akya pakaparate tano na ubat tano mga kumpabili kaya mataang benar na mapaparate tano din na di tano kumpabili mana di tano pengumpaya sagyang koto di batiro mga ulamatan kira ko na dakaw kamasakin na tiga ito ang takatiro yakit na kamasakan kau na tiga kau tuaki mana miyang upaya ka mikumpabli ka na ginan ikailangan tano si sagil kaya masatano ang dimanayay kakumpabli o mga ginawa tano na ayamala na sumanga puso tano si sagil kaya ditiroon ang mga katiro Allah mga katiro na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 100% lagi ko tayo amanan yan na kaya pakaparatiya tanuro. Sabab san naipunakan si sagir kaya makam patatutul adiya kan katano dari kano si panamapanutul. Agi ni bendingan akan. Adina pamilya kebayasiran na magbanding-banding at tingukuhan Tagalog na miyag piyagdaan niran na biyong koto at terakiran sa susiran sa giyong koto at tumasyalan niran si sa giyong koto at oras sa giyong koto at kaplelayagiran na sa katawa miya kaparakiran sa tigigiyong koto at sa katawa pasayro at pakada kami pakada kong ka na tigilan at kenapa kami di pamasayro na tiginam dapay ugit na kailangan na makada ako na tingin na antaka
na tigu pasayro sakal sudah tu na tigira na kagi saka sudah tu na kailangan na makadeka kagi saka sudah tu na magkailangan na miska mamusalakawan kagi saka na detok pihak kadairan dakman mati ay pilar gairan na miyak para siram panagyang kota pasayro apagdakman na tigira na antaka na tigira na sakan sutamok na tigira na bekadaka kagis kasutamok na magkailangan na mis kasi saging kaya di binikaplele miyak ada si saging kota kelar gairan na dakman mati na miyak para siram na tigira na antaka na tigagyung kota miyaka para kira na saken suaman ama pia na tigira na dapay mak ada sudah to agusut tambok na diga pasipug dengan tonganak miya siradu na miyaka sumeragyung kota ama lama pia datarang kota miya aloy raktan kota pagaritan ya siber kadirang pakadaan sudah iranong kapakadaan na lumyar gasiran na sukya pakalargairan na miyaw masira na tulisan basiran miya tulis tira na ato na kaklasya tulisan na tigut tulisan na sakan sumalakal mo ay man to na di ka din makapunggulingan kuway na sisag yung kotwa kaya pakataling mo malakal mo na ay makikinangala na yung kotwa mga tao na suama lama piada irang pakada na dakiran makanggiya guna sudah tuliran na dakiran makanggiya guna sultamo kiran kakagiyam jetpat ami umasira nagyam kotwa malakal mo sa katano yung kaya kapil ka umar katano yung kaya mga untong ang mga pipya datara yung kaya Ramadan na kailangan na silimbutawan tano na tulabus agyong kaya di tanurun diya manan yan na kang gulubaka kaanta no may layag yung koto araradiyan sa iko mga ginawa tanong nararadiyan sa iko yung tino na ayamala nagdutaling umatano pansis alawan na hari kiyam sabab pro nagyang kaya Ramadan adita no iman to din discussion nag-iida alawan niya na yamanan yan na miyakat taling umar katano kulangon-langon na dir kita no di mamisita ano sabab? Nagyang kaya dito din diskusyon na langon-langon na miyakat tayong to kasaya na paledin champion paledin na daunanian paledin na mananian na tindus rabo ano man na yun? Pitiro Allah syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wabayinatin minal huda wal furqan paganairo nagyang kay Ramadan nag-iitindus rabaw si ko mga ulan-ulan dito na lawan niya na ulan-ulan aba niyang kalawan niya gin kaya manan niya na Ramadan manan niya na pinilian sa mga ulan-ulan na ayatin ada alagi dinon di ke Paris di ke challenge nagyang kay ulan-ulan na Ramadan iman to na si setan agigir kay Ramadan oriyan niya na dita no dinusay niya manan niya na mga kalbihan nagir kay Ramadan kamiya usay rakatan no mga ulama tano aya point si nakiato kawan tanwa dinno na ulan-ulan naging katagun rakatan mini sumpunong pumasok Quran unzila fihi al-Quran ato nagyang kota Quran yung kaya Quran na initurun si Ramadan adalawan niya na ulan-ulan nagyang kaya Quran na ida alawan niya na kita bayaman niya na di-challenge sa taman sa bangkit sa dunia initurun ko Quran Ramadan adalawan niya na initurun sa Quran adalawan niya hindi initurun isagin kaya Ramadan initurun sa Pansul Laylatul Qadr sekot 25, 27, 30 at namitiro sa sidiwat landayo Ramadan agyang koto Laylatul Qadr na da alawan niya kulang na gawi amya aloy uway talud na da alawan niya
Tetirunanon. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antas kanya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalian sudah alawanian ama kadin apa kebebayan Allah subhanahu wa ta'ala. Habibullah. Sekalian kebebayan Allah subhanahu wa ta'ala. Madaklah diri kita no makagagidam sa inu kebebayan isu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inu ditanong pagkasabot sa la ilaha illallah. Udiyon misa sarta sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nung nadigag kompleto agi yung koto kapag Islam ka sa taman sa dingkam misabot so la ilaha illallah wa Muhammadun Rasulullah. Kaging yuto sa kububayan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Guwanay pagandisan o langit si gunupa at tingin na sisir kami subiton, sisir kami sa ulan, sisir kami sa alungan, sisir kami sa mga malaikat. Sekalupan nanto na may pagandisan ka. Sulupan na niya nana kada ba niya may pagandisan. Ugay, nasukinim bawatan si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalinindiwan sulangan o makhluk kami akat talingo masupot kububayan akad Allah asu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nami akat pagandisan sulupas ikulang itatigin akatay su Muhammad sallallahu alaihi wasallam ami alapis yan sulangan akad Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Isa pinakamaligid manusia ami alu sa kitab na manadiyan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na diniyang kasalawatan na penutup ko mga liligid. Dinaduang katawa malaikat si sagyang kaya langit ayaw mo pakitutungguan nun na ang tawaw nun itaw asilawatan niya sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ma'arif Allah sumusa na piyanganin niyang si iku Allah at tigina Rabbi arini ayaman niya at tigina ya Allah nagkumpa kaya may liyakan ska na ayapitiro Allah si iku Musa isa mampunan na panabi-nabi napitiro iya no na tigina ilayang kaaging ka na napalaw, kapuyan ko saging ka na napalaw, na umagagaging ka na napalaw, so kakili niya rakan na kili ako ka. Na siya na maltago sa Egypt, ami puyag supalaw sa ikwala na supalaw na miyatonaw sa daniyan magagawban niya may leso. Da, piyang ni mayaman na niyan na Musa, maylay niyan, so Allah na daniyan maylay. Piyang ni niyan. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam napitiro Allah sa Quran Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Miya suti-suti wallah aswala na piyaka lalakaw niyan, kinuha niyan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sa Makkah na piyakasungyan sa yaman niyan na Masjidil Aqsa uriyan niyan na piyaka priapit yan na piyaka da kuburang na piyaka pamanik sa langit ang kayo na to linuriyahu min ayatina pikilayron wallah sa yaman niyan na mga tandi wallah sumusa na miyangan ni ada niya na mapangni na su Muhammad na ada niya pang niya na pinikilay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na su Musa su Allah ta'ala na pitiro yang pansiku Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sa suratul duha at ginawala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ya Muhammad sigurado din na imbagir ka Allah sulangan taman ay kiswat ka ay mana na dapat mapang ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam supungin niyan na pitiron wala imbagir ka nagyay sabab kailangan na umani sartano na miko koneksyon si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagina ni mala at pagkasapa at perkitano si kukapakatali umatano si salungan na hari kiamat. Yan ni pama na mga ito point amya panutula karkano si iman to sa giyong ko to ay mananiyan na
kapakal lebih Ramadan, namin itunduguna kapakal lebih Quran, namin itunduguna kapakal lebih Lailatul Qadr, namin itunduguna kapakal lebih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta penimakal lebih. Anda ini bagayagin kana na mga kalbihan. Nasir ketanwa mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Lango naging kana na mga kalbihan na mga kaluitan nasir ketanwanan pak antapak. Antunay katiru Allah. Pitiru Allah. Wa kadzalika ja'alnakum syu'uban wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Pitiru Allah. Sekatan mga umat Muhammad na sekatan tindus rabo mga umat. Sama kumusta na piada pala si Allah sirtan yang mana niya na mitapi. Au bediskan niya na nabi. Oy. Ino to nakagigin kaya mga ngaluitan mga kalbihin na sirtan ini bagay. Na kailangan at taguntan niya sa mana niya na arga. Taguntan niya sa arga. Datar na natigwala. Abili miskan mga umma awasapa. Bila miskan mga pagtawa lembag dipman sa poro na dipman sa buba na dipman sa orian na dipman sa ayamananyan na dipman sa atras way ayamana giyang kana na wasat na datara giyang kotwa inamong giyang kotwa inamong na giyang kotwa si kamakakad sa giyang kotwa porian na giyang tweet dito wasat ayamana na katbubantayan tanwa lango-langwa na umat ino tanoya kumbili wasat nakagini turun ra katano sa Quran makalalabi kitab katawan tanu sumiyipos katawan tanu sa kapapantagan katawan tanu pun sudah mitaling makatitaron si sajigan na Quran di kaya balik tanu yang mana niya na mga tao ang mga wasap lagi pamboy paliugat ra tanong agir kaya balik tanu ang mga pagtao mga lembut susukod na kailangan na maprobdano yan saya mana na antari ini turun rakano sulaw lang wa na makalalabi mananian na ini turun asatan wa umat ang makalalabi na din ka proven ading ka pagpad na ginawang kasi sa giyong kotwa makalalabi katama na iman to nakukuhan kasakipan taga ginawang ka gina ni pakaisi mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala miyaw sa itanwa ng nagumala panayaman na niyan na usayan si umiyangaw na ang tanong, amya magusay saya na kepakaya ayamanan yan na mapiaginembu na kasanaan tanong ayamanan yan na kakuan tanong sa tuma sa aya orian na yan pag-orian na kanon nagyang kaya sumyago dirakat tanong alabi 20 gawi Ramadan insya Allah na kepakaya matarotok tanong panaiya 30 gawi aging kaya Ramadan niya tatano si kuya mananian na isnit na ugay na si sa Middle East na ayakatiruiran na napakaniya tasiran si ko salasa sabab sa gilwata kasidipo alungan na maurian niya kuya mananian na ulan wallahu alam ugay na si sa kay South East Asia si sa Janub Sharq Asia na ayakatiruiran na si ko isnin aniyata na do na sumudip sa ulan sa 5 minutes katiruiran ng mga astronomy wallahu alam wa man ni na makaniya tatano ay porta din na si tanong pugunod si saging kaya ay man na mga mufti tanong si saging kaya bang samuro na pakalangkap ni rarat tanong buwan to na final ay man niya na kotba tanong udi salasa na kepakasi ko arba ugi na de bertanong kada ko pamana uma arba na niya katarotok tanong si saging kotwa ay man na 30 gawi ayaw riyan na yan Giyang kaya Ramadan na miyakat taling umarang tanoyan na deta lagi ko tabi ang sir tanong ko guru tanwa adna wit-witian sir kita. Nagyong kaya Ramadan na mibibida ini si kuya mananian na mga wit-wit. So ala nagida di manutul na tingin na watilkan amthalu nadribuha linnas. Igira mi anutul suwala si sa Quran na pagkakit niya sa mga tutulan. Dataraw tutulan ng mga nabi.
O di penuto kasabuti na pagkakit niya sa ibarat. Example wala na ini ibarat yang pernah gingot tertendek, gingot tarangit na ini ibarat Allah. Merang-merang na pag-ibaratanan ka, arapan mo to sa ubang kakasabuti aging pertama katir Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya Ramadan na ini paliwat terkatanawai wallah saknad mo basampol. Katagula pinikigda merakatano ka pamanak. Di nga pakasabutan ang muta example na tumunya bang kamagdem kaan kaya man niya na kanggulingan niya ang kota peswa. Na udah ka para tiyak usiap na dengan kasabuti so example na timiat tilug dia makaging kaya Ramadan na da kau nari makakuasa tuma. Timiat tilug dia makakuay. Di bibida ini. So mga pedasimbo na kepa kaya pugakal na kawan swalla. Nagyang kaya Ramadan na di ka kekal swalla kaya pugakal ka nagiginawan. Tapi yakit tilug dia mer. Na pada mana ini nagyang kotoa kasuling betad. Anta ino kasuling betad. Na sudin sukat pagkataling umarkaw Ramadan na immediate ya mialin kan sulang-ulang wano paparangan. Tamang ko oras suka pakaturo, tamang ko oras sukakan, tamang ko oras ulang wan taman na laun biyan. Ay gitu minitaling umarkaging kaya Ramadan. Na yung mana na pakapsiling bedandan. Anto na kaya puntusan saya isaging kaya pero. Ay kaya puntusan nung nagyang kaya piya magusayr katano saya umanga ulama tanong na di tinakimakaliw si saging kaya pa nagumbulay ako agama tanong agama Islam. Bunyal Islamu ala khams. Piya nagumbulay si Islam sa 5 apulaos. As-salat, kalima la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah, udina sambuyang, udina zakah, udina puasa, kapnay haji na gina ni mga pulau sa agamatan agama Islam, pindirugudirut tanong saya. Ay apa kaisi? Mialuitan wagyang kanana pulaos na, ay mana agyang kanana pulaos na, dataro kambulay abud din kaya bimi. Nyakatin gagyan kaya mga pulaos na, dama komplit wawanay. Sa tawagin ng buwi, magugugan niya na tangkadan niya sa gino niya na may kambulay sa mga pulaos. Okay na, diba niya na yaman na na? Atap, da kabalingin. Andi man na kakubalingin ro. Na ayapit tiro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigin na ad-dinu huwal khuluq. Suatigin suagama na gina ni paparangayan. Ayak kaya po kasampurna si sabiang kaya kaya pagagamatano na antawaw nun imapiar katano'y parangay. Asam pilih kaya mana niyan. Kapagagam. Upama ka English na ay baka translate samranaw na parangay. Na upama ka Arabic na ay baka tarjumaon samranaw na parangay. Gungkad na rin di matiro ay mananen na udina gungkad din mi pagkilya kaya bumbungan naging kaya bungang kaya so parangay ka na danian may translate aging ko tayo mananen na paratayang. Miyan nagtano sa aging kaya pagaritano supuasa na kasubar. Miyan nagtano ko mga ulama tano susambo yan nakisugun ko isa parang si kumarata. Miyan nagtano ko mga ulama tano sukap na haji na da kapamagagal da kapamakasakit. Datar din so langwan sugoy datar lagi kaya Ramadan. Gina ni maanan. Five. Anto na uno na rin petiro na paparangayan. Tunay paparangayan. Ayat paparangayan amyaloy al-Imam al-Ghazali natigin na al-akhlaq na sa kanya so al-a'mal ar-rasikhatu fil qalb. Ayat petiro na parangay na so didibitan ku at kaat kumakambet ku pusuka agiti parangay. Lango-lango na galabo ka din ka di pangimititan din ka pen di mapamimikiran na kenapa mo to parangay kakay gitu na yang ko nakapagpurangay aya parangay ka na sukumi ang bata si sagyong ko tayo mananian na puso ka yung kaya akhlak nagyay pitiro
mialoy o nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tigina innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ay buat kaya suburakan na anak na makumpleto so mga pipi apa parangaya. Gina niya man niya na kaya puntusan si saging kaya Ramadan tanu agim kana na man niya na paparangaya. Pakambidan tanu agim mo ta paparangayan tanu agugir ko to paparangayan tanu. Ay paparangayan tanu na ay tanu di kapagana dek an tanu maparangay. Ay paparangayan tanu na sumanga galubag tanu ako makambat ako mga pusong tanu. Na umanisar kita no akina na style yan. Ano parangay niya? Original yan. At nigila ko na tawa ayamanan niya na marangit na nikya parangit yan na kilos kotak. Di mamuno ang kagiti original yan na di mamuno. Di pa ko. Inusunabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya ko mau nagyong ko to ang pamalatigin na wasyate akong ka natigin na di ka di parangit. Di gumama wasyate akong ka natigin di ka di parangit. Ginawasiat niya akong paratigin na di ka di prangit. Biya katalo. Inusurasun. Buda magpiro yan na padakatiro. Kagibo mo takaprangit. Nakagisuration na maungang. Akatawan niya sumpaniya kito manisa. Katawan niya sumpaparangan umanisa na. Siya kiuto na number 1 na mama. Abo karate na bengis. Ito pakat dapat ay pagusya ito na. Ganaking kaya gini na malbud ka pamanikan ako po. Asarama alin ako tapaparangin na nagbudbud ka niya. Kada kaya tawa ba yung niya na perfect. So sama na ya na sakatano na yun kaya pakatali mo marakatano na yun kaya Ramadan na ini pangandaw niya na rakatano na gupyaki gudam niya na rakatano na yun ko at tingbus rabaw ang mga parangaya. Kailangan ako mambot siya kung mga pusutano. Amilapis si sagyang kutwa andeng ang mga paparangayan tanu adi makayon si agama tanu agama Islam ka antano miku at piyo-piyo aging kaya kapagagama tanu si ku mga walay tanu si ku mga pamilya tanu si kuingat tanu na ayamala na mga talingo matano si salungan ng mauri na masuswat tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.